fino. Ito pa yung makina niya. Baba pa natin. Okay. Hello all. Ingat din sa gasket. Yan. Hello 54. Uy, good burn. Okay, 54. So mga kamod, naman po tayo sa another testing video ang ating setup na ito. Okay, papagasolin na lang po mga tayo. At gagamit lang po tayo ng unleaded gasoline na iconnect po natin sa for low compression engine. Papagasin na po tayo. Oops, marang sira ata. Unleaded po, extra, pwede. Okay, papagasin po tayo ng pwede boss? Ito, ayan po, stock CDI. Stock CDI lang po tayo. Ayan. Okay. Po. Ay, hindi ka magana. Hindi lang po gumagana. Na po tayo sa ibang configuration. Kaya dito kapatid. Okay. Ay, kaya. Naubusan pa ata ako ng gasolina. Po. Andito po. Ano? 100. Ba 100 mo nga sabit. Sige pa mo. Thank you. Kasama po natin ngayon si Master Mechanic Janelle and Electrician Van. Ito po yung ano natin, setup nating 54mm sa fino. Ay, matik pa maulog. Front tire is 80-80 Dunlop. 80-80, then rear tire is 90-80. Okay, with box, stock pipe, stock gearbox. Okay, testing na po natin. Okay, testing na po natin tong Fino 54. Okay, the proper gears. Let's start. Ayan po, patag po yan.